Hello guys, good afternoon. Kain po tayo ng crab today and fish at small potatoes. Ito ba yung potatoes na boiled lang to siya. Tapos yung shrimp at saka king crab. Ito siya. Tapos ito na po siya yung kinuhaan ko na yung ito na po yung meat sa crab. Oh, diba? Tapos yung fish ko. Oh. Flounder daw to siya. Flounder. Ito siya. Tapos may kanin tayo. So, kain na tayo guys. Ito din siya. May sauce ako. Kain na tayo guys. Lagay tayo ng sauce. Saluhan mo ako guys. Yung meat ng crab. Ito siya. Yung ang daming laman to. Pero masarap pa rin yung lutong Pinas. Iba tong luto nila eh. Parang boiled lang o ano ba? Hindi ko alam anong nilagay nito. Masarap yung fish. Ang dami ng yung meat yung crab. Hindi ko maubos-ubos. Kasi sa laki nito, sa taas nito, ang laki ng laman dito. Dami ng laman. Nagda-diet sana ako pero na-cancel eh. Oh my God. Tingnan mo guys, ang dami niya. Ito guys. Pero iwan ko nasaan yung ano ba yun, yung katawan nito. Basta binili namin ganito lang. Hindi ko alam kung nasaan yung katawan niya. Ito lang talaga yung binili namin. Tapos yung shrimp namin ganito lang. Yung small potato nila, ganito lang. Pwede na kainin, hindi na pwede balatan. Para sa akin, kainin ko ito lahat. Sarap. Pero iba pa rin yung luto sa atin, Pinas. Iba kasi sila magluto dito eh. Parang, iwan ko, paano mag-explain. Basta,
undying breakfast, lunch. My God, I cannot finish this one. Anyway, thank you for watching my video, and please don't forget to subscribe to my channel. Thank you so much.